tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Binembang ko ang lalaking sobrang gusto ng ate ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Lagi po akong nakikinig sa inyo. Sa tuwing ako ay gagawa ng mga gawaing bahay. Halo-halong emosyon ang nararamdaman ko tuwing nakakapakinig ako ng serye ninyong Secret Files sa YouTube o Spotify. At sa kakapakinig ko, naisipan ko ring ibahagi ang kwento ko na hanggang ngayon, ako lang ang nakakaalam. Itago niyo ako sa pangalang Jenny, 31 years old, mula sa Southern Luzon. At ito ang aking secret file. Balikan muna natin yung panahon na nasa high school pa lang kami ng ate ko. Itago natin sa pangalang Suzy ang ate ko. 2 taon ang pagitan namin ni ate. First year high school ako noon, siya naman ay 3rd year. Sa parehong paaralan kami nag-aaral noon. Noong mga panahong yun, inosenteng-inosente ako. Kung kumilos ako, para lang akong nasa elementary level. Hindi ko napapansin na nagiging dalaga na pala ako. Noon ka lang din yun napagtanto noong mga panahong may mga nagpapakita ng interes o pagkagusto sa akin. Madalas akong asarin ng mga lalaki kong kaklase. Na noong mga panahong yun, yun pala ang paraan nila para magpapansin sa akin. May iba sa kanila ay tinatago yung bag ko o susulatan nila ng I love you yung bag ko gamit ang lapis. Iinisin ako at magpapahabol sa akin hanggang sa mapikon ako at isumbong sa ate ko, yung kaklase kong nangaasar sa akin. Siyempre, itong ate ko naman, to the rescue sa akin. At inaaway niya yung mga lalaki kong kaklase. DJ Rocky at DJ Jello, sobrang close kami ng ate ko. Isa lang ang kwarto naming dalawa. At madalas bago kami matulog, walang humpay ang kwento naming dalawa. Hanggang sa kalampagin kami nila mama gabi-gabi at sabihang tumigil na sa pagkukwentuhan at magsitulog na. Tuwing nagkukwentuhan kami ni ate, wala namang ibang bukang bibig ang ate ko kundi ang nag-iisang lalaki sa buhay niya. Na-crush niya since first year pa siya. Sobrang gusto at hangang-hanga siya sa lalaking yun. Eventually, naging best friend siya ng ate ko. At yung pagkagusto ni ate ko sa kanya ay inililihim niya. Yung lalaking yon ay itago na lang natin sa pangalang Jay. Madalas, pumupunta si Jay sa bahay. Minsan para mag-practice sila sa group activity nila. Sa pagkakakuwento ng ate ko,
Hinahangaan etong si Jay sa school, lalo na sa classroom nila. Pogi naman kasi itong si Jay, matalino, member ng school varsity team, magaling sumayaw, magaling sa musical instruments, at sobrang ganda ng boses. Sa totoo lang, lahat naman ng sinabi ng ate ko ay totoo. Since same school naman kami. Kapag may program sa school, nakikita ko naman na ganun talaga kasikat itong si Jay. Pero bata pa kasi ako noon kaya hindi ko na-appreciate yun. Basta nakikita ko sa ate ko na gustong gusto niya yung best friend niya. Sa tuwing nasa bahay si Jay, kasama ang circle of friends ni ate, madalas niya akong batiin ng, "Hello." Ako naman ay sasagot ng, "Hello, kuya." Sa tuwing nakikita ko siya, hindi ko alam na eto, yung lalaking gustong-gusto ng ate ko. Etong si Jay parang best friend lang ang tingin niya kay ate. That time, may girlfriend na rin to. Si ate naman walang boyfriend, walang manliligaw. Nung high school days namin, never kami nagka-boyfriend ng ate ko. Aside sa bawal pa, siguro hindi na siya tumingin ng jojowain. Ewan ko ba? Siguro kasi sobrang gusto niya si Jay. At masaya na siya sa punto na best friend lang siya o close sila. Fast forward, nag-open si Ate Suzy sa akin na nagpapakita na siya ng sign na nafo-fall na siya kay Jay. There was a time pang araw na desperada na siya. Na since close siya sa family nila Jay, pwede na siyang magstay doon sa kanila para makitulog. So ginawa nga yun ng ate ko. One time, may celebration. Uminom siya ng very light lang, since hindi niya bet ang alak. Para lang makasabay sa mga tita at sa nanay ni Jay. Nang sa gayon ay makapag-bonding. Since open na siya doon as best friend naman siya, hindi umuwi ang ate ko, doon siya natulog. And guess what? Sa mismong kwarto siya ni Jay nakitulog. Ang samahan nila wala namang mali siya kuno. Pero sa ate ko, puno ng mali siya pala. Dahil nga super like niya itong si Jay. So ayun, nag-acting-actingan siya. Expecting na chance na niya yun. So hinawakan niya raw ang kamay ni Jay at sinabi niya, "Dito ka lang, Jay." Pero itong si Jay binitiwan ang mga kamay niya at sinabi sa kanyang, "Tulog mo na lang yan, Suzy, pahinga ka." Though hindi naman totally tinamaan ng ate ko, eme-eme lang niya yun to test itong si Jay. And unfortunately, wala raw naganap or anything na ina-expect niya. So na-realize niyang wala talagang special feelings para sa kanya ang best friend niya. Na-hurt siya kasi nga best friend lang ang tingin ni Jay sa kanya. Feeling ko nga, pa-fall itong si Jay. Naiinis ako sa tuwing nagdadrama sa akin ng ate ko. So fast forward, lumipas ang ilang taon. Medyo naka-move on naman na ang ate ko. By the time na college na siya, nagka-boyfriend na rin siya. At never na naming na-open up sa isa't isa, yung kay Jay. Then year 2012 came. Inad ako ni Jay sa Facebook. Since friend naman sila ng ate ko. Siya, pa-view lang sa profile ko at nagwa-wave sa akin. That time, may boyfriend ako. At hindi ko masyadong pinapansin ang mga nagchat-chat sa akin bukod sa boyfriend ko at sa family members. And honestly, DJ Rocky and DJ Jello, medyo nandun pa rin yung galit ko kay Jay. Kasi nga hello, finrendzone niya yung ate ko.
And then fast forward, my cousin and I decided to change our careers. So, susubukan naming maghanap ng trabaho sa Quezon City. Kasi, merong offer sa amin na trabaho that time. And then one time, may nag-message sa akin. Si Jay. And honestly, DJ Rocky and DJ Jello, hindi ko ina-expect kung saan hahantong ang pagkakaroon namin ng communication nito ni Jay. That time, on and off kami ng boyfriend kong cheater. Nagkaroon ako ng oras na makipag-text at makapag-reply sa mga nagme-message sa akin. At isa na rito sa mga nagte-text o nagme-message sa akin ay si Jay. Yup, naibigay ko ang number ko kay Jay. Hanggang sa natagpuan ko na lang ang sarili kong panay na ang reply at nakikipagkulitan na kay Jay. Then napunta na sa mga tanungan ang pag-uusap namin ni Jay. Things like body count. That time kasi dalawa pa lang ang naging boyfriend ko. Yung ex kong pangit at yung cheater kong boyfriend. Na that time cool off ang estado ng relasyon namin. Anyway, tuloy-tuloy na ang pag-chat namin ni Jay. Hanggang sa umabot na ang usapan sa dirty talks. Hello, first time kong makareceive ng mga mahalay na salita. So nato-turn on ako. Like may mga usapan tungkol sa posisyon sa kama, kung ano ang favorite positions, ilang beses umaabot ang climax, mga ganong level. Then nag-decide na kaming magkita ni Jay. Since high school, yun na yung unang beses kong makita uli si Jay. It was like after 6 to 7 years. At base sa description ng ate ko about kay Jay, totoo ngang sa malapitan. Ang lakas ng dating niya. May looks talaga siya. Mabango, gentleman, maganda ang boses, yung parang mahuhubaran ka na agad pag magsasalita siya. Kako sa isip ko, loko-loko ka boy, friend zone mo ate ko. Pero sabi nga, ng demon side ko, sige nga, tikman nga kita. So ayun, parang nag-slow-mo ang lahat. May nangyari sa aming dalawa. Sinubukan namin ang iba't ibang posisyon. Pati na yung favorite ko, ginawa namin. Same din ang paborito niya. Sinubukan namin. And so far, all good naman. Inabot kami ng 3 rounds. Almost 5 hours lang yung itinagal namin kasi may pasok pa kinabukasan. And masasabi kong okay si Jay pagdating sa performance. At sa size, parang hindi lang akma sa height niya yung size ng ano niya. O siguro, mas malaki lang talaga ng bahagya kaysa sa ex kong cheater. Then after nang nangyari sa amin, hindi na tumigil si Jay kaka-message sa akin. There was even a time na sobrang busy ako sa paghahanap ng malilipatan na boarding house namin ng cousin ko. Then suddenly, nag-offer itong si Jay na samahan kaming maghanap ng boarding house. Hanggang sa sinadjust niya sa amin na what if, isa na lang ang uuwian namin. So ang ending yung hinanap namin, good for 2 rooms na. Sa amin yung isa, at sa pinsan ko naman yung kabilang room. Idea yun ni Jay. At siya pa itong excited. Oo na lang din ako ng oo. But deep inside, no way. Hanggang sa siya na ang naghanap ng naghanap. At tuloy pa rin ang pagme-message niya.
Pero matamlay na akong nagre-reply sa kanya. 5 messages niya, isa na lang ang reply ko. More on, okay, sige, mga ganong klaseng sagot. Hanggang sa isang araw, tuwang-tuwa siyang ibinalita sa akin through text na nakahanap na siya. And excited na siyang maglipat at makasama ako doon sa paupahan na nakita niya. DJ Rocky at DJ Jello. Isang beses lang na may nangyari sa amin. And that time, na excited na siya, hindi ko na siya nireplyan ever. Ginost ko na siya. At hindi na ako nagparamdam. Maraming messages and calls. Pero hindi ko na yun sinagot. In-unfriend ko na rin siya sa Facebook account ko. Minessage pa niya ako sa Facebook. Kaya, binlock ko na rin. At ayun, nawala na lang ako na parang bula. Then after 3 years, ibang account naman ang ginamit niya. Nag-message ng hi sa akin. Kasunod nun, kinumusta ko pero ang ginawa ko, binlock ko lang din agad. Ayokong malaman ng ate ko ang tungkol dun. O kahit sino pang tao. Pipiliin ko na hanggang dun lang yun. Ayokong malaman ng ate ko ang lahat-lahat. Napagdesisyonan ko na habang buhay kong itatago yun. Pero at least, na-share ko rito ang tunay na napagdaanan ko. Kontento na ako na mapakinggan ang isinulat ko sa isa sa mga araw ng pakikinig ko sa YouTube channel or Spotify ninyo. Maraming salamat sa pagbabasa, DJ Rocky and DJ Jello. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Jenny. At ito, ang aking Secret File.